Mga kikinig, nagmamalasakit, na nagsiservisyo. Nina Corpus, Hilo and Good afternoon mga kaservisyo. Mixed Bustos po, kasama pa ng aking partner. It is a, uh, kumbaga, tumbling Thursday. Hilo and Good afternoon, Mixed po. Dito po, nagsiservisyo sa Teleradio Servisyo. Hello, partner! Hi, hello and good afternoon, Yon. partner Mix. Sa uh, magandang hapon po sa lahat ng nakikinig at nanonood ng nagseserbisyo ni niya Corpus at Mix Bustos. Ayan na, ah, 4.34 ng hapon. Yon. Eto po kami. Hi, nako maganda ang aming episode ngayon. Sino sa inyo ang pet lover? Ayan, Basta o. pet lover. Alo, sweet, sweet driver. driver. <laughs> sweet driver. Kaya <laughs> nag-ESP tayo dun sa oh. sweet. Oo. Oh. Oh. Sweet driver din pala. O, di ba? Siyempre. Ang guest din, din kaya natin, sweet driver? Maaari. <laughs> Tingnan natin, ha? Ah. <laughs> um, nasa itsura ba? Tingnan ko oh, nga. Sweet na ah, sweet. Pwede. At pet lover talaga. Oo. Oh, oh. Oh, so, sa mga may pets, sa mga fur parents, meron po kayong alagang hayop, aso, at uh, pusa. Ang episode po namin ngayong araw ay para po sa inyo all about dogs and cats ngayong hapon po. And our question of the day Ito talaga ang question of the day. Pwede naman. Oo. Ano raw ang kulay ng unang aso mo? Ayan, oo nga. Ano'ng kulay ng unang aso mo? Mm -hmm. At kung anong uh, breed, kung may oo. breed, kung walang breed? Ah uh, pwedeng uh, aspin Aspirin. Ah, oh, uh, o oh, share ko na J9192783000. Kami po personally, hindi po kami nagkaroon ng aso, pero ang aking asawa na si Mishi, ang kanilang, nga uh, kumbaga family compound nagkaroon ng uh, unang aso nila si Milky. Milky, siguro... Japanese Spitz. Oo, oh, oh, so po Japanese siya. Oh, uh, Japanese Spitz uh, rin kami no. oh, oh, noong Japanese bata Spitz, ako. Oh. Um anong color noon? White siguro kasi Milky. Yes, oh, oh Milky. Tapos milky yung white. Japanese Spitz din, ah uh, Alaga din siya ng best friend kong si Alvin, si Muggles. Ay, oh, cute. Japanese Spitz din. Oh. Naalala ko yung sa amin, our first dog, uh, pute mm -hmm. Hindi ko alam anong breed pero mukhang may breed <laughs> may breeding um, ang pangalan niya Reagan so i oh, was Ray very Gun. young that time as you can see bata nga ano nga ba kailan ba naging presidente si Reagan wag nyo nang ano ah, ha hindi yung oh. Reagan sa na sumayaw sa ano ha oh, oh. sa Olympics oh, oh. pero yung dating presidente ng US so yun yung una naming aso mm -hmm. uh, sa Ilocos pa yon nung bata ako Yo. so ayan ha magtext po kayo naalala ko ang kulay niya pute So mm -hmm. baka ano rin siya, Japanese pets, parang ganoon. Mm -hmm. All right, ang uh, makakasama po natin ngayong hapon, walang iba kundi ang uh, tinaguriang uh, The Pinoy Dog Whisperer. Alagang malupet sa ating mga pets. Pet Malu. Let's introduce our guest. Uh, siya po ay si Lester Zapanta. Magandang hapon sa iyo, Lester. Good afternoon sa inyong lahat. Magandang hapon sa lahat ng nanonood and nakikinig sa Teleradyo. Ayan. So kayo ho ba ay uh, pet lover, sweet driver? <laughs> <laughs> Sabi ni Mrs. sweet lover daw talaga. <laughs> ah, sweet lover? Mabait, mabait, mabait. Mabait, mabait. Lovable. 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 Stick to one. Yeah, uh oh. Tsaka si Lester actually, nag-guest na rin namin siya sa dati nating programa. No? At pinag-usapan din natin ang mga major related din sa topic na ito. Of course, educating pet owners sa mga common pet behavioral issues. Kasi kasamang ninya niya, meron na kumbaga nag-trending na content creator. Kamakailan kailan lang, recently lang. Uh -huh. na, Lester, baka pwede mo makwento Kumbaga pinipet na yung aso, tas kinagat siya sa mukha. Yeah. Mm. Uh, uh, meron akong reaction video na ginawa doon kasi meron isang canine, like a like, uh, drug detection dog na nasa labas, tapos may isang lumapit na babae and gustong himasin yung canine na yun. So, nung... Medyo excited na yung babae. Makikita mo, mababasa mo doon sa canine, doon sa Belgian Malinois, na stress na siya. Pero mm. tinuloy pa rin. Hinayaan pa rin nung handler na sabi niya kanina, Ma'am, okay lang yan, himasi mo. So si babae, naniwala. At pagkahimas niya, nung malapit na yung mukha niya, ayun, diretsyo dito. Buti na lang, hindi siya napuruhan. Ang reaction doon eh. Grabe. Oh, I can't. Oh, oh, oh. OMG, that's my biggest fear. Um kasi yung mga bata, mga anak natin, yeah. no, minsan sa mall, ang dami-daming mga nagwo-walk ng dogs yeah. sa mall. And may mga nagwo-walk rin ng kids. Yeah. Mm -hmm. <laughs> Tulad natin, 'di ba? Hindi mo and, alam yung reaction ng isa't isa, 'di mo alam. And my masyari. kids love dogs kasi mm -hmm. and they're very very friendly with pets. Um minsan nilalapitan nila. So I have to tell them as their mother, yeah be careful, hindi porket uh, cute yung aso na yan. N and never ever put your face in front of a dog's face. Imagine pag sinakmal yung anak ko sa mukha. Yeah. That's the reason why I continue educating people on reading dog's body language. Hindi kasi ibig sabihin porket ako dog lover o kaya ikaw dog lover, ikaw lang yung dapat nakakaalam. Kailangan lahat tayo because we need to coexist peacefully around other dogs. And yung iba, ah, uh, mapapansin mo na hinahayaan lang nilang mag-approach ng mag-approach yung mga anak nila o kaya sila mag-approach doon sa mga aso na parang hindi nila ni respeto yung space nung aso din. Ganon kasi yung nangyari doon sa babae na thinking na I'm doing the lip licking. That's one of the signs. Naglick siya na umabot sa nose. I ibig sabihin nun is stress licking. So, na-stress na siya dun sa kaharap niya. Hinayaan pa nung handler. Pumunta na medyo nag-ears back na matigas na, tapos nag-slow yung breathing pattern, tapos nagkaroon ng whale eye. Kaya tinawag na whale eye, yung sides, nung, yung mata ng whale, nasa gilid, di ba? So, ibig sabihin parang patagilid ng tumingin yung aso. So, ang dami ng signs na sinasabi ng aso, dun sa babae, hindi niya nabasa, tinuloy pa rin niya, kaya sabi nung aso, oh, kagatin na kita. Yung Oo. makinig sa akin eh, di ba? Ano ah, mo? Wait lang, Oo. wait lang. Isa-isahin natin yung signs na Oo. yon. I just want to focus on those signs. Yes. I want yes. to Oo. know those signs. Ano yung lip Yan. licking na sinasabi niyo po? Yung, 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 yung nervous licking, okay, yung nervous licking, pag dinila, dinilabas ng aso yung dila niya na umabot sa nose. Okay. okay. Mapapansin mo, nagka-curl yun hanggang dito. O kaya minsan, mm -hmm. nag, nag, lip, nag labas siya ng dila, umabot dito sa gilid na pataas. Those mm. are stress licking and nervous licking. The, the, mm. Those are the signs that the dog would be sending the person or the other dog who's in front of him. Mm. So, so ibig sabihin, mahaba pala talaga ang dila ng aso para yeah. umabot sa kanyang... Yes. Uh, no. yes, oh. yes. Okay. Mm. Pagkatapos nun, mapapansin mo after that, pwede siyang mag-close ng mouth. Nandire-diretsyo. Mm. I'm not saying lahat ng close mouth ng aso ay bad. Ang close mouth na mapapansin mo na bad is yung hindi gumagana yung ilong. Mm. Kasi, di ba, pag yung aso umamoy, sarado bibig niya. Pero gumagalaw yung ilong niya. Pero pag close mouth na nakatitig lang tapos nakatagilid yung yung tingin niya, parang sa tao, di ba? Parang ayaw ko dito patagilid tumingin. Di ba? Mm. Ah, parang mm. ano, oh. side eye. Di ba? Oh. The it. side that's eye. The why, yes, okay. That's oh. the reason why it's called whale eye kasi nasa sides ah. yung eyes ng whale. Mm -hmm. So, pag nakita mo na yung signs na yon, do not move or give space. Pero Should, uh... oh, ang question ko doon, at least doon sa video na yun, or at least meron ding mga ibang mm -hmm. kaso na nakakagat, mm -hmm. siguro hindi natin nakita sa screen, pero ano yung mga common sense? Kasi meron yung build-up malamang eh. Yes. Pag nai-stress ang isang aso, tapos nagiging gano'n na nga ang resulta. Yes. C common signs would be avoidance. Pinipilit ng mag-avoid, tapos pag hindi siya makapag-avoid, tititigan kanya ganya na masama na talaga oh. naka-fixate na sa'yo. yeah oh. naka-fixate na sa'yo. iyo hindi hindi ka lang na type yung presence <laughs> so, wait totoo ba na pag tinitigan ka wag mong titigan or tumingin ka sa iba paano ba ano ba yeah it anong... depends What if, is the if, if i'm with tactic? my dogs Opo. if they look at me because we already formed that bond and mm -hmm. social structure i can look at my dog however i want mm -hmm. kung tumingin sila sa akin that's the bond that we have mm -hmm. pero If you are a stranger, mm. you don't have a bond with my dogs and you looking at my dogs like ah, then definitely oh, they ah. would be thinking oh, oh defensive they ganun ka oh, rin. Diba, may gagawin ah. ka sa akin. Oh. It's always better. Tandaan to ng mga dog owners. It's always better na hayaan natin na gawin ng aso yung instinctual ritual to smell. Mm. Why? Because pag nag-smell sila, in smell kanila tinitingnan nila anong edad nito, babae to, anong nararamdaman nito. They can smell fear. Mm -hmm. Halimbawa, nandito tayo sa studio ngayon, merong isang aso, ah, merong isang tao na sobrang fearful sa aso. Pinaalis natin yung tao. Even after 30 minutes may pinapasok ang aso, maaamoy pa rin niya na merong nanggaling dito na fearful. Mm -hmm. so, so, very sensitive sila. Kaya ang payo ko lagi dun sa mga tao, If we can just respect them and give them space mm. until they are warm enough and na, and, and, uh, okay, medyo okay na ako, pwede mo na akong himasin, then so be it. Para tao din, may warm up, di ba? Tsaka yeah. pag mga lalaki pag titigan mo yung lalaki, mag-experiment yeah. na diba? nakakalalaki ka. Di ba? Yung medyo nasa warm mode. And Parang nakikita ganun. mo yun sa dogs. Lagi like oh. yung in example yun, di ba? Yung dalawang lalaki na nagkatitigan, tapos gusto mag-away, lalo mong pigilan, oh. lalo namang susugod. The same thing with dogs. Oh, oh. So, ngayon, another thing with space naman, halimbawa, si Nina, hindi tayo magkakilala, nilapitan kita, tapos biglang hinawakan kita dito. Oo oh, naman. What oh, would you feel? Diba, oh. malaman, sampal, <laughs> sayo, di ba, malamang may sampal o kaya pa yung gawin sa'yo, di ba? Mga ganon, mga oh. diba? ganon. Oh. So, so, it's the same with yes. dogs. With dogs. Oh. I don't know you, but, Maahawakan. Yes. Diba? Oo, oh. Tama. Let's be careful. Oo nga. That's true. It really it makes sense, no? Yeah. So, um so totoo ba na naaamoy ng aso yung uh, takot? Takots. Can the dog sense fear? fear. Yes, they oh can sense gosh. fear. Oh my gosh. Talaga. Sabi ko nga kanina, parang let's say sa grooming salon. That, I own a grooming salon before. Meron akong aso na hinandal na sobrang takot na takot. Natapos na yung grooming niya, pag may paso ka ng bagong aso, the possibility of that dog getting fearful too is because may nanggaling na takot. Even uh, after 30 minutes, naiiwan yung amoy, amoy ng takot doon. Huh? Yeah. So, Literal na amoy ng takot? Yeah. Talaga? What does That's the, the reason. Akala ko ano this lang we, e, sense lang we secrete na, certain chemicals in our body when uh, we feel happy, like oxytocin, dopamine, and when we feel sad, lonely, oh or God. even fearful. And dogs, can they they, they can detect that. that. Kaya nga, di ba, ginagamit din para sa cancer detection, mm. yung mga dogs. Because ang aso, pag umamoy sila, hindi nila naamoy yung kare-kare. Ang naaamoy nila yung sitaw, naamoy nila yung talong, lahat ng ingredients doon. That's how they dissect the world. Ah. So kailangan, amoyin nila for them to trust. Kaya mapapansin mo, di ba, yung mga aso, pag nag-meet sila, nag-aamuyan sila. After nila mag-aamuyan, ah, mukhang okay tong asong to. They they would play. But with humans naman, ang gusto ng humans, ay, ang cute, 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 cute na. Kahit ang goal lang nung aso is, I wanna smell you first. I wanna know you first. Hmm. Hindi mo pwedeng hawakan Ma bigla. Mag-overwhelm naman siya yeah. bigla. Tapos, payo ko kay Nina doon sa mga kids, alam ko, uh, I want all the kids to be respectful of dogs and be close to animals. Pero, they also need to understand na hindi mo pwedeng i-overwhelm yung aso ng energy mo. Kasi yung mga kids, di ba? Hi, ang cute. Hi, ganun. I-reach mm. out mo yung kamay mo. Nako. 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 Diba? <laughs> Parang binigyan mo ng ano, kagatin mo to. Oh. yeah. yeah. <laughs> diba? And nasana ito sa mga dog owners eh. Sa mga dog lovers eh. Papaamoy sa aso kasi sinabi daw ni Pinoy Dog Whisperer, magpaamoy. O oh, sinabi ng dog trainer, magpaamoy. No. You are undermining their sense of smell. Because even at this far, you're, kunwari ako yung aso, ito si Nina, or si Migs, I can smell you. Why do I have to put my hand out? Mm. Diba? And gusto mo ba pag may lumapit sa'yo yung tao, pare! Oh, diba yeah. <laughs> Diba? Ah. Ang, ang ang tanong ko ngayon, at least going back to that example at maaring marami rin mga nakakagat. Ano yeah. ang immediate first aid? Tsaka lalo na 'to, major special case sa -fa. face. Oh, so alam naman natin kung rabid yung aso, transfer Pero, agad dun sa face. So, sa, uh, wash lang, normal wash wash ng water huwag mong pisilin kung ano-ano huwag tayong maglagay ng bawang o kung ano-ano hindi po totoo yon Ay, Ay, mga, mga beta dai mga betta dai Do, uh, don't put anything just wash it with water mm -hmm. and then go to the nearest animal bite center mas malapit sa mukha bandang upper part ng body mas, mas immediate immediate kailangan mm -hmm. because the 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 rabies kung rabid yung aso, mas mabilis siyang mag-travel going to your head. Mm -mm -mm. uh -huh. And hindi lang naman rabies ang binabantayan dyan, di ba? I yeah. mean, infection. Yeah. Te uh, tetanus. Oo. Oh, oh. So, um pag nakagat ka, uh, sino ba yung dapat magpa-injection? Kasi yung iba na some pet owners would be like, ah, sanay na ako, lagi akong hinakagat <laughs> ng aso ko, parang konting scratch. Yeah. Mga ganun, kailangan pa bang magpa-injection nun? Uh, for me, it's better to be safe than sorry. Because there's no cure sa rubbish, di ba? Once tinamaan yes. ka ng rubbish, 100% yes, yeah. na yan, di ba? Na ganun ka. So, better be safe kasi hindi mo alam kung hindi mo alam kung nakagat ba yung animal mo ng rabid dog o kaya ng rabid animal, di ba? Na hindi mo lang napansin. So, better, basta makagat kayo ng, an ah, ng dog or cats, ano na, meron na naman balita, di ba? Na isang uh, bata namatay because na-scratch siya ng cat. Mm -hmm. Ha? Rabbit. Scratch yeah. lang ng scratch. cat? The yeah. scratch oh, oh. Siya, tapos siguro yung sa napunta ano punta doon. So Oo, oh, oo. Oh, oh, oh. yeah. uh, I'm not clear with the news but I've heard I've seen it na namatay nga but to be safe for everyone lalo na sa mga dog owners have pre-exposure anti-rabies. Yes, yes, like Pwede the ka, vets. Ka, yeah. Like the vets. O ibig sabihin magkaroon ng pre-exposure halimbawa nakita mo kunwari si Nina yung kids niya mahilig sa dogs, just for precaution, pwede na akong pa-injection yung mga Oo. kids ng pre-exposure. Yes. Para pag halimbawa, wag naman sana mangyari. Okay? May nakagato, kaya na-scratch lang ganun. It's mas kampante ka na pag dinala mo doon, ito po, meron siyang pre-exposure, mas madali na lang yung treatment. Mm. Hindi, uh, bukod sa rabies, 'di ba, ini-injectionan pa rin yung sugat na kagat for other things like tetanus yeah. and infection. Yeah, anti-tetanus. Ilang injection 'yun, 'di ba, madami? Anti-tetanus should be one, tapos yung anti-rabies uh, series 'yan depende sa mm -mm. graphic ng ano mo. Ah, yung like tetanus isa lang. Oo, sa simula. Ah, wala nang fall, wala nang booster yung tetanus. Wala na. Pero okay. after a year, pag naglapse na yon, tapos nakagat ka ulit, doon ka ulit mag aantay tetanus. I see, I see. Ah. Uh, so why do dogs aside from ay uh, uh, yung kinuwento mo na pagka na i-invade yung space nila or hindi sila ready or yung mga binigay mong uh, yeah. parang context cues ba yon? Signs, yeah. signs. Oo Silent oo. gestures. Oho. Mm -hmm. Uh, what Uh, are the other reasons kung bakit mangangagat ang aso? Kasi may kilala ko na ilang na niyang kinakagat yung kanyang owner. Yeah. Learned behavior. Okay. Please explain. Sa learned behavior, kung halimbawa, the dog ah uh, was trying to do something tapos alam niya hindi, niya, hindi kaya kontrolin ng, ng owner niya, alam niya kaya niyang i-control yung situation by biting, he would do that. Kung halimbawa, sobrang excited. In fact, Dogs can also bite because sobrang excited lang sila. Kasi hindi nila makontrol. Anything that, anything na sobrang taas ng emotion, heightened emotion, they can bite. And also, sobrang stressed out. They can bite out of fear. They can bite dahil nagulat sila. They can redirect kasi meron silang target na gusto, hindi nila makuha. Ah, ito na lang yung mas malapit. So, yun yung mga situations na pwede. Halimbawa, may aso ka, galit sa pusa. Naglalakad ka, nakita niya yung pusa. Ngayon, yung pusa yon hindi niya mahabol dahil sobrang intense na niya. Pwedeng ikaw yung makagat. Chinanel niya sa iba. Yeah, eh. ganun yun. Para niya. masatisfy yung urge niya. Yeah, that's possible. Pero, after niyang makagat, halimbawa, ikaw, makikita mo biglang magiging relax siya. Kasi, yun yung way nila to release the stress yes. and being a dog behavior expert I'm teaching people how to release yung stress ng aso na hindi na umabot sa kagatan oo nga diba oh nga. there are a lot of ways to release the stress exercise the dog bring the dog out for some some uh, fetch play diba flirt pole mental exercises Andali niyan kailangan mo lang mag-alot ng time lalo na yung mga dogs na may mga ano, may mga dog owner kasi na kumukuha ng mga dogs na hindi nagfi-fit sa lifestyle nila. Yun. Isa yes, pa yun yes. reason sa pagkagad. Oh, let's talk oh. about that. ha? Yes. Sa kondo ka nakatira pero kumuha ka ng Doberman. Oo nga. <laughs> Malaki husky. Pa. kasi laki lang ng kondo. <laughs> Oo na. Oh. Tapos tapos hindi mo mailakad. Hindi mo maiwalk. Kumuha ka ng working dog pero hindi mo wala siyang purpose dahil sa wala ang ginagawa. So the dog would keep on finding his purpose in life. True. Mm, mm. Talaga, okay so kailangan malaman yun ng ating mga kababayan ha, para rin talaga silang tao. Yeah, yeah hindi ka pwedeng mag-adopt dahil cute lang. Oo nga or, or bumili ng sir uh, ang... kumuha ng aso dahil Nag-may nagregalo sayo, yeah. diba bawal 'yon. Yeah. Yeah, hindi regalo ang uh, hayop or aso or pusa. Yeah, it's because the problem is yung niragaluhan mo kung nakyutan lang ngayon tapos hindi naman maalagaan then sinayang mo yung buhay niya. But don't get me wrong. My first dog was a gift from my lolo. But he left Oo me, di ba I told you, he left me a message. If you cannot tame that dog, don't ever own another dog for your entire lifetime because you will be wasting that dog's life. Hmm. That's See? the reason why I became a dog, the Pinoy dog whisperer. It's, It's because, because of, of that. your Lolo. Yeah, that's Kapagawa. the reason why I have named dog Pablo. Ah, uh, ilan ang aso mo? I have five right now. Five dogs, one horse. Uh, horse? One horse. One horse and eleven cats, and mm. then may silkies and bibe and cats. Hmm. And they all coexist. Oh, yung kabayo ko parang aso na rin. <laughs> <laughs> Uy, speaking of coexisting, may nag-message sa akin. Ang issue raw niya sa aso niya is kaaway niya yung isang aso. So, never na sila pinagsasama. Even if I mention the name of the other, nagagalit na sila. Yeah, but because Grabe. they don't care about the name. Okay. They don't care about the name. It's habitual na lang. Pag sinabing halimbawa, Coco, oh, oh, magiging alert na yung isa. Because uh -huh. it was a learned behavior. And yung sinasabi nilang si Lausanne, It's more of being possessive towards mm. the other one towards mm. the owner. So, the, but there's an easy solution to that. Yes, okay. Halimbawa, you are friends, Dina and Mig, you are friends. You have common denominator this show. You are in the same business, right? But with dogs na sila, kailangan bigyan mo sila ng common denominator. If yung dogs niyang yon magawa nila na ma-walk together, sabay silang magre-release ng stress together, mm -hmm. sabay silang iinom to fulfill the thirst, sabay silang kakain, and then sabay silang magre rest that's the start. And then mm -hmm. afterwards, continue on building that. I have five dogs right now, from Doberman Labrador to Corgi and Aspen. They okay they don't naman fight. sila. Kasi lahat oh. sila shared nasa interest. nasa bahay sila. Yeah. Meron oh. yes. silang shared mm. interest. Yes, shared interest. Um well, that's a wow sayang. Ang dami ko pang gustong itanong sa iyo. Balik po kayo. Balik na lang, uh, balik na lang. Mr. Kimik <laughs> Oo. Oh, oh. Dito sa La <laughs> atin syempre. Oo, oh. oh, oh, dito pa rin. Um aantayin oh. ka namin kasi kami lang yung may pet malu eh. Pet malu segment dito lang po sa Yeah, and 430 I, I miss doing 530. radio. Oh. I miss yes. doing radio. I had a radio show before. Oh, Radio. Ah, I ay, po yade. I'mo oh. yun may bosses, Yeah, eh. but uh, I miss doing uh, layo lang sa farm ko. But uh, uh -oh. I can may shout out kadao jan. Yes. nagpapa shout out daw si Mami Roselle Villar and fur uh, baby Morphy. Thank you, Hello. thank you guys for watching. Hello. Okay, right. and uh, I I I also saw that you do some training. Uh, Papa ano Do you be, still do that? <laughs> I'm retired now because ah, of the okay. health condition. But I do consultation, I can do online consultation, I do one session going to the house. But when I do that, I need to make sure that the whole household is part of the training. Not just ah, the dog. Hindi. Because it's gonna be yes. two hours, one hour with the dog and the owners, and the other hour, kailangan matutunan ng owners kung ano yung ginawa ko. And mm. they need to practice it. Kasi kung sa akin lang susunod yon, it doesn't make any sense. Tama, Diba? Oh kailangan sumunod siya doon sa mga kasama niya sa bahay. Oh, ayan ha. Nako, very interesting uh, segment. Maraming salamat Mr. Lester Zapanta, ang The Pinoy Dog Whisperer. Sa mga I'm sure mga fur parents na nakikinig sa atin ngayon, tuwang-tuwa sila, no? Uh, we learned so much even those who are planning to get dogs or cats in the future. Ay, uh, marami po tayong natutunan. So, maraming salamat uh, to our Pinoy Dog Whisperer. Thank you. Thank you. Okay, uh, magbabalik po ang nagseservisyo ni Corpus. At syempre po, Mix Bustos. At Mix Bustos. Nagbabalik ang nagseserbisyo Ninya Corpus. Hi, hello and good afternoon mga kaserbisyo. Mix busos po. Ah. Ngayon pong medyo ano na, alas 5 na, pauwi na po tayo, pa-commute na, pa-drive na po tayo. Eh baka po umulan ulan. May kilala ako dito, inabot ng ulan. Yes, at ayaw magbigaya ng mga kotse. Talaga naman, ako naman, <laughs> talaga naman. <laughs> Wala akong masabi dyan. Ramdam Ay, naku. ko ha? Ah? Mga driver, sweet mainit ang ulo. Hindi kayo sweet, you are so bitter. <laughs> Ako pala yun, ano? But you are so. Anyway, anyway, dito muna tayo sa balita. Dating PCSO GM Royina Garma tumatanggap ng isang milyong pisong payola sa illegal gambling umano. Nagbabalita at nagsaservisyo, Willie Delgado Jr., Maraming salamat uh, Niña. Good afternoon uh, Migs. Binalagang ngayon dito sa Quadcom ni dating Cebu City Mayor Tommy Osmeña. Ang dahilan kung bakit niya tinanggihan na malipat sa Cebu si dating PCSO General Manager Ruyina Garma. Si Garma ay dating uh, chief ng CIDG sa Davao sa panahon ng dating Pangulong Duterte na nagsabing kaya sa hindi na ay talaga sa Cebu ay dahil sa meron silang hindi pagkakaunawaan ng Mayor na si Osmeña. Sa kanyang kwento sa Quadcom, tumatanggap ng isang milyong piso diumano kada linggo bilang payola si Garma mula sa illegal gambling. Si SPO4 Arthur Narsolis ang uh, napinapa-arresta ng uh, Quadcom, ang tumatayong bagman nitong si Garma. Sabi ni Osmeña, hindi rin totoo ang sinasabi ni Garma dito sa Quadcom na meron silang personal differences dahil hindi naman daw niya umano kilala ng personal itong si Garma. Hindi rin ani at totoo na politika ang hindi nila pagkakaintindihan ni dating Pangulo Duterte kundi dahil sa isang babae. Si Ismenia ay susunod ay sasalang ng Quadcom sa susunod na pagdirig nito kaugnay naman ng extra judicial killing. Kaservisyo mo sa Kamara ako si Wilfredo Delgado, Junior pa sa Teleradio Servisyo at Radio 630. Maraming salamat, Willie Delgado Jr. Okay, at sabi nga namin ni Partner Mix ngayong hapon, it's all about your pets. And syempre, ipagpapatuloy po namin ang uh, usaping uh, aso at pusa. Dito po sa aming uh, ni ninyo, Corpus. And... At syempre, Migs Busos at talagang ito, tunay na malupet na pet malupi. Alagang malupet sa ating mga pets. Pet Malu. Okay, so ngayon po no, ah, syempre kung kanina nakasama po natin si The Pinoy Dog Whisperer na content creator din siya, nag -e educate po siya ng mga badla ah, online sa tamang pag-alaga po ng aso. Isa po, eh, ah, ngayon po ang kasama po natin ngayon sa studio, eh idol din po ah, malupit din po dahil ang kanya nga mga adbokasiya eh talagang nag-aalaga, nagpapakain ng mga stray animals. Stray animals. Makakausap po natin ngayon si Jel Erlano, ang founder po. Siya po ay eh, Baby Kali sa Facebook. Yes. Hi, Jel. Oo. Oh, okay. so, in, oh. oh. Sa lahat po na nanadaan, Ayan, sige. Hindi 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 baby gel, baby kali. <laughs> <laughs> yes, baby kali. Okay, baby kali. Nakita ko 100 plus a thousand followers on Facebook paano mo ba to sinimulan ah uh, iyong Facebook page? At Syempre yung advocacy mo. Actually nung uh ginawa namin yung page namin for sa para sa baby lang talaga namin. We consider as baby yung aso namin na si Kali kasi wala pa naman kaming kid. So siya muna for the meantime. And then actually nung unang ginawa namin yung page, nagugulat yung husband ko kung bakit ah uh, suddenly pag uh, kakain kami sa karinderya or sa resto, pag may nakita ako, pinapakain ko. And doon na ano yung ano niya na binidyohan niya ako. Then, in-upload niya doon sa page namin. Hindi kasi siya nag-start as, ako kasi sa family namin, pet lover talaga kami. And nagkaroon kami ng mga cats. And then, siya hindi. Then, pero totally, sa kanya natutunan yung pagiging, actually, siya na nga yung OA ngayon eh. Ng, oh, ay meaning uh, talagang extra. Yes, sobra-sobra. Oh, uh, actually, uh, every hour, every day, talaga iba yung pagmamalasakit na. Yun na nga yung laman ng ano namin, pag-uusap namin lagi. Lagi na. <laughs> So, ilan ang pets nyo? Uh, sa bahay, five. Then, sa labas ng bahay, may pinapakain kami, dalawang wow. cat. So, tatlong dog, then dalawang cat sa bahay. Ay, hindi. Ano na pala? Uh, six na. Three cats, three dogs. Okay. Anong klase yung mga um, dogs mo? Yung sa dogs, isang aspin, isang Jack Russell, and then isang Shih Tzu. Si Kali is uh, Shih Tzu. Mm. Kali okay, nagsimula. And sa yes. kanya, pinangalan yung Facebook page, no? Yes. Ninyo, ano yung mga map makikita namin sa Facebook page na ito? Nag-start kami nung, kasi nag- uh, bukod dun sa work namin Monday to Friday, ah uh, nagka, nag, uh, ano kami, nag, sa line, side line, na nagtitinta kami ng bike parts doon sa uh, Cavite, Imus At uh, kilala siya as Imus Tukwahan. So, um, ang daming dogs doon na stray pagalagala sobra. So, doon nagstart na pag may nakikita kami, hindi namin na TTS. So, parang pinapakain namin, then video tapos hindi ko alam na ganun pala sila karami doon. <laughs> Nauna pa, isa-isa lang. Alam mo na yung aso, pag may naamoy sila na food, pala, dami lumalapit. Yun. Tapos, naging weekly na. Nung una is, bumibili lang kami sa Lugawan doon. Then, tas linggo-linggo na, may dala na kami. Imposibleng wala. Kahit may lakad kami, kailangan magpakain kami. Oh, actually, Nina, no, at least pag may mga nakakausap tayo mga vets, at least kapag uh, sabi natin sa mga birth control when it comes to pets, di ba? Di ba, uh, kumbaga, it's sa pag-neuter. Na, uh, Kung hmm, napag-usapan niya Spay or neuter, oo. Uh, spay Tawag mo dito, ito na yung mga common examples sa, sa mga lokal, talagang nagmumultiply sila. Kasi siguro hindi nga sila quote-unquote natatali. So at least no, sa ganong klaseng example, tingin mo at least sa inyong lugar, Jill, na talagang exponential, kumbaga perennial yes. issue talaga siya eh, mm -hmm. di ba? Siguro, hindi ko naman to mapipilit, pero pinakamaganda talaga is magkaroon ng, since pagkang sa private ka kasi na vet, mahal talaga. Actually, nung in-inquire ko si Kali, nasa 10K siya, kasi 9 kilos siya eh. 10K yung pag ano, sa kanya, pagkapon. So, Grabe uh, naman! Yes, 10K. Private, private kasi. Vet. 10K? Uh, di ba 500 lang? <laughs> mm -hmm. Sabi ng mga guests nating oh. vet. In Siguro sa mga may Pagka, mga, ano, mga outreach pang, yes. uh, outreach oh. uh, missions oh. siguro mga Pero may mission. mga public din pero nakikita ko mga 2000, mga yun ay mm. mga cheaper na nakikita ko. Pero mm. as long as siguro magkaroon sana kahit monthly mm -mm. kasi sobrang kailangan. Mas affordable. Yes, mas mm -mm. affordable o oh, kung kaya nga talaga i-free, i, -free, mm. i -free yes. na. Mm -mm. Actually, may mga na-interview rin tayo that they give it for free. Pero, Oo. syempre, hindi naman palagi, palagi. din. Palagi. Mm -hmm. Oo. Oo. Napapagod rin yung ating mga vet. Diba yung isa Saka na... usually, mga mission yun eh. Mga Oo. talagang bultuhan. Parang medical yes. mission nila medical yan, yan eh. nila yan. Operasyon rin kasi yan eh. Yes. E. Oo. Okay. So, uh, bilang uh, owner no ng uh, mga iba't-ibang klase ng pets, uh, yung iba dito, uh, stray, in-adopt mo lang. Yung Tama isa, ba? Yung uh, isa, Aspina. Uh isa? -uh. Okay. Na kuha namin siya na uh, pag-alagala lang siya sa palengke ay sa parang talipapa na punong puno siya ng ano hasang ng isda na mm. yung parang nag nagaabang siya na may malaglag na isda. So ayun naawa yung mama ko uh, dinala niya sa bahay. Mm. <laughs> Ganun naman talaga pag sa mga magulang 'di ba parang sa una ayaw nila pero at uh, kalaunan sila pa yung mas ano Uh, mas mapal sa mga ano hmm. sa mga aso. And uh, I heard nagpapa-adopt din kayo ng yes, mga po. strays. Yes. Oo. Pa paano ito? Nung una um -una namin una pina-adopt si Whitey kasi hmm. color white siya. <laughs> so ayun nga uh, nakita namin siya. Nung una pinapakain namin siya talaga. Uh, okay pa siya. Then since nga stray siya tapos syempre sa kalsada yung hygiene tapos suddenly, uh, ilang araw, paika-ika na siya. Nasag kasi ano siya eh, yung sa pwesto kasi na pinagtitindahan namin, malaking kalsada. So, ang dami talaga na mamatay, dami na sasagasaan. Ganun na siya, umabot siya sa paika-ika, nagkaroon ng skin disease. tas parang pag nakikita mo siya, hindi mo na matiis. So, talagang finandrace ko siya na mapavet kasi hindi biro. Mas mahal nga siya sa tao eh pag nagpapavet. Hindi siya basta-basta mahal. Tapos, yon uh, hindi rin, actually, pinaprank ako din sa mga page pag yung sasabi nila, ay, adapt mo na lang, ma'am, ganun. Sabi ko, ay, hindi po, kasi uh, sa location ng bahay namin, hindi basta-basta na parang, hindi pwedeng tanggap ka lang ng tanggap, oh, kasi ma. may mga dapat kang i-consider. Tapos, it's a big responsibility na mag-adapt. Sabi ko, sa dami na ng aso namin, tapos may work kami, tas yung mama ko lang yung nag... Siyempre, lilinis. Da, pag may aso ka, may pusa ka, dapat talaga araw-araw naglilinis ka. So sabi ko, hindi yun ganon. So, naghanap ako ng fur parent niya. Tapos, uh, blessing in disguise, meron naman. And then, yung sumunod si uh, Black and White, may tumor siya sa private area niya. Yun talaga yung pinakamalaking nagasto sa namin. Umabot siya ng 30, 40k, kasi talagang pinakimo namin siya. Every week, nasa vet kami. Mm. Okay na ba siya ngayon? Yes, okay na okay. And uh, thankful ako na merong... Oh, gulat ka na lang eh. May, may nag-adopt sa kanya. Yes, may mga nag-BPM mm. na, ma'am. Sa amin adapt. na lang? Oh, yes. Oo. Oh, oh. oh, oh. oh, oh. Pero kailangan kilatisin mo rin, yes. no? Ano yung mga mm. questions na tinatanong mo sa kanila? Anong requirements? Actually, recent post ko nga lang yan, uh, topic namin dun sa page is screening is a mas Naka-bold talaga, naka-capital, sabi ko. Kasi may one time, may nag-ask sa amin. Tapos parang... Uh, Noong una, sabi niya, uh, interested siya mag-adapt. Tapos, kalaunan, sabi niya, Ma'am, dami mo naman tanong eh, huwag na lang. <laughs> sabi ko, <laughs> ay, red flag. Red, red flag. flag na, huwag na. edi huwag. Pero, edi yes. <laughs> Pero, uh, I respond na, ano, ng respectful sa kanya. Sabi ko, okay lang po, yung parang hanapan na lang namin ng iba. Pasensya na, nagpasensya pa nga ako kasi sabi ko kung maraming tanong. Kasi, sabi ko, hindi namin, actually, hindi namin kayo kilala eh hindi di rin, lalong hindi kayo kilala ng aso. Mm. So, sabi ko, hindi yun gano'n na porket. Pag inadapt nyo, close na kayo. Kami mm. nga, hindi kami close ng mga pinapa-adapt. Noong una, syempre, hindi mo, araw-araw pwedeng magbago yung ugali nila. So, ano mo siya eh, kukuni mo yung trust niya, kuku kailangan araw-araw aanihin mo siya. Tos, yun nga, sabi ko, red flag na to. So, actually, yun nga, my screening kami, madaming tanong, name, anong, saan yung location nila, tos, tapos kung uh, anong sanila, kusa labay magpaaalaga kasi yung may may mga nagpapa may mga interested din minsan na hindi naman pala sila yung mag-aalaga. So parang nasa ibang bansa ah uh, papaalaga maker ano. gano'n. Oo, dito na lang sa caretaker no. Oh, yes. yes. Pinasa eh. Mm -hmm. Oo. Uh, ang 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 tanong ko gel no, sabi mo nga marami kayong pinapakain ng mga aspin pero yes. isa lang ang inyong inadapt. Tama ba? Hindi, uh, isa yung aspin sa isa yung, ano namin. Oh, is, isa. Pero hmm. ano yung anong pangalan niya tsaka ano yung tingin yung bat, ba't siya inadapt? Chico. Ah, uh, pinaka ano don naawa talaga kami. Kasi yung ganun, aso tapos tutupa siya na nakuha namin. Oh. Tapos <laughs> yun nga may mga puro kaliskis siya tapos para na siya. Yung, yung sa palengke. Oo, oh, no? 'di ba sa mga oh, oh. pag nakakita ka rin 'di ba sa mga palengke nakakaawa yung mm. mga aso doon na ano, mm. ang nila na parang dinadaanan-daanan lang, walang pakialam. Actually, hindi naman din na may mga times na ganoon na kailang as uh, gantong advocacy, kailangan mo rin protektahan yung sarili mo na hindi sa lahat ng oras, hindi naman porkit may nakita ka, kukuni mo kagad. Mm, mm, mm. Kasi syempre, tatanong mo muna. Kung Baka may, meron may ari. Ay, yes, Oo yun, oh, oh Yun nga. Tsaka sa sobrang dami na nila. Ako nga, mm. ah, layo kong pagka nag-aano ah, nanghingi sila ng tulong or help na parang, adapt nyo naman po, ma'am. Minsan, nanganak, anim yung mm. anak. Sabi ko, ay, hindi po, ganun, ano, pa, isa-isa mm. lang po tayo. Anapan po muna namin ng adapter si isa bago tayo sumunod. Kasi... Ano eh ang dami. Curious ako sa ganitong klase ng communication 'no kapag mayroong gustong mag-adapt. Kasi online mo na yan eh. Online yeah. mo na nakakausap. May mga scammer din ba dyan? Marami. Paano? Ah, mm. uh, sila yung ayun nga yung parang sasabihin sila yung mga ano a -a -a, interested sila then hindi naman pala sila yung mag-aalaga. Mm -mm. Which is sobrang ano kami doon kasi gusto namin malaman kung saan siyang bahay mapupunta, mm -mm. anong itsura. Tapos, um, yun nga, pinapapet trans po kasi namin sila eh. Kasi hindi naman din sa lahat ng oras pwedeng kami yung mag maghatid. Ano yung pet transport? Ah, uh, para silang mga lala move ah, or for pets. Pera, for pets. Ah, okay, okay. May, yeah. uh, may uh, service, may yes, service yes, may ganoon. So, so pwede uh, dalhin uh, sa, uh, sa grooming, mga ganyan. Yes, ganoon. Ah, uh, uh, siguro may nakamotor. Eh. So, pag Hindi, nakamotor naka ba? yes, yes <laughs> nakamotor <laughs> ka. nakamotor, pero may, um, may, special cage, may cage naman. sa likod. Okay, lang. okay. okay, okay. <laughs> <laughs> so, alam ko na sa box eh. pero alam mo, nakakita ako ng aso. Ewan ko kung napansin nyo. Dati, years ago, viral. Yun yung aso na nasa likod lang ng motorsiklo na kahit gumanong-ganon yung motorsiklo oh. nakatayu pa rin yung aspi Lama na nagbabala oh oh meron pa nga isa eh mo ko ba may helmet din eh ah uh -oh. <laughs> na ngayon mga kasama sa rides mga oh, oh. okay oh. well meron ba kayong pinapa adopt sa ngayon at uh, ilan anong mga to at uh, ilang nang hinahanap yung uh, for fur parents sa ngayon meron dalawa nakapending. Mm. then mm. isa ulit yung kahap ay yung nakaraan is ang uh, name niya is Kobe. Nakita lang namin Kobe. siya doon sa, <laughs> uh, nakita lang namin siya sa daan. Doon, uh, nag ano kami, nag uh, punta lang kami ng barangay din nakita namin siya. Ayaw niya kami lubayan. Mm. Talagang yung lumilingkis, yung parang habol ng habol. May Actually, may collar pa siya eh. I'm not sure kung naligaw, iniwan. O baka may hinahanap siya nung may Actually, pinos ko siya. Tapos sabi ko nga, if ever may mag-claim, uh, mag ano lang kayo mag-message kayo is, and ibabalik uh, namin ibabalik sa inyo. Ibabalik uh -huh. uh -huh. Kasi kung may uh -huh. caller eh. Tama, tama. Jen, may mga ganitong sitwasyon. Ito meron ako nakitang post mo na merong willing mag-adapt. Mm -mm. Pero kailangan ng sponsor para ma-pet Yes. Bakit may mga ganitong sitwasyon? Minsan hindi kayang i-shoulder nung mag-a-adapt? Mm -mm. May mga ganon. May mga ganon. Actually, lalo na pagka malalayo sila. Mm -mm. Kung baga, kaya nila alagaan pero yung mga ganong Uh, may mga gandong sitwasyon uh -uh. anong si uh, paano nito hinahandle so uh, bukod sa budget namin yung stray feeding namin talagang out of the pocket namin yon. E, thankful na lang kami if ever may mag uh, donate or what tumulong pero out of the pocket talaga kami nag start then pag mga ganyan hanggat kaya namin i-fundraise pero hindi mo naman sila mapipilit na magbigay siyempre ano yan eh parang if gusto lang nila if gusto nila tumulong go tapos iniipon namin para mm -hmm. mapa-pet transpo namin sila. Kasi minsan yung iba nag-a-adapt. So, Cavite from to, Batangas pa. Ah, eh, malalayo. Pabicol, so, oh. ang lalayo. Ang mahal ng iba vaccine rate pabikol? nila. Paano yung Pabicol? Grabe ang layo oh, layo no Grabe ah. Mag-adapt na lang sila ng taga-Bicol. Pwede oh. ba yun? <laughs> Pero yun nga, kasi nga oh. sila, yun, wala kami yung choice eh. Sila yung may gusto mag-adapt. Sila yung may gusto. Oo, oo. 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 Well ganoon talaga. Ah uh, may mm. gagastusan po talaga 'yan yes. Hindi eh, naman po 'yan uh, basta mo na lang kinuha pag tapos hayaan na, mo. Pag hindi na kaya ng budget, uh, kami na talaga mm. 'yung mag-aaan uh, na magko-cover. Wow. Ganun, wow. Uh, kawang gawa. <laughs> Oo. Oh, <laughs> oh, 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 oh. Iba iba eh. oh. oh. oh, oh. So now, ilan 'yung pinapa-adopt nyo? At uh, baka gusto niyo manawagan, uh, Baka yes, may mga um, interesado dyan. Meron kami ngayon ah uh, hindi 'yung uh, 'yung dalawa kasi dapat gusto nung nagpapa-adopt sabay mm. sila. Mm, okay. Si tapos yung isa naman si Kobe. Si Kobe ngayon? ang available ngayon. Yes, siya yung resident uh, namin Anong Ano yung breed ni Kobe ulit? As Aspin? Aspin? Mm -mm. Aspin. Oo, and um oh. ay meron pa pala isa kaming Belgian. Okay. Belgian na? Ah. Yes, Belgian, Belgian. Ano yun A uh, cat or dog? Sorry. Um uh, <laughs> <laughs> Dog. <laughs> <Kasi> may, <laughs> ano siya? Oh. Uh, yung malaking dog. Ah, okay, uh, okay. Oh, okay. so pumayat 'yun. Okay. Uh, binigyan kami ng permission na ano na siya i pa na lang kasi nga hindi na siya napapa Di na siya naaalagaan. -a so, dami oh, okay. nag-aano, dami nag-i-inquire lalo na siyempre meron siyang breed. Eh. Oo. Pero sabri, sobrang ano kami higpit kami lalo na sabi ko na may breed 'yan. Uh sa uh, for the longest time na nakakulong siya. Mm -mm. pa, dapat uh alam niyo po na baka anytime baka mangagat or any, oh. so, lagi kaming may mga precautions tapos lagi kaming may nagsasabi talaga kami sa kanila. Mm. Mm. Okay. So, uh, yun nga, speaking of kagat, kanina pinag-usapan natin with Dog Whisperer, no? Matanong ko sa ilang beses ka na nakagat? Ah, good question. <laughs> Four times na. Oh, okay. Yes. Lahat, lahat naman yon ano, napapainjectionan ko. Dati kasi from Quiapo kami, so malapit kami sa San Lazaro. Ah, um, yes. Okay. Yes, public. Yes. Yun. Oh, yes. Yon yes. doon ako. Tapos ngayon, eh, nakaraan lang, ang nakagat sa akin yung namin? Actually fault si ko, yeah, si ko naman. Yes, Chiko. Fault ko naman. naman. Medyo mainit kasi eh trip na trip ko siya laruin. Siguro mm. ano ba siya? Uh, na naiirita? Oh, mm. Eh nakasalampak pa ako. Sakto yung bibig niya sa mukha ko. Sa mukha? Sa mukha? <laughs> yes, sa mukha Dito, sa ilalim ng mata. Oh my! Sa ilong. Uh, uh, ano 'yon? Napaiyak thing... nga ako noon kasi ano eh, kumbaga hindi ko kasi siya masisi. Yes, yes. Ah, uh, napapaiyak ako sa dami ng sermon. <laughs> uh, <laughs> oh, so, oh, oh, Dami set mo ng, ng asawa ko, ng mm -hmm. nanay-tatay ko. Kasi nga, fault ko eh. Hindi ka well, hindi halata ah, na nakagat ka sa face. Talaga, naman. ano, nag-heal naman. Na. Kaso, oh, oh. yun nga, ang sakit ng injection. Grabe oh, sa, kung saan ka kinagpagka sa upper body, wala oh, na pag, ano, pa, ano, na, pa-utak na, doon ka injection nun kung saan ka So, pinagat kinagat ako sa ilalim ng mata. <gasps> yung pinaka, oh, yung tumalambot. Oh, doon ako ininja. Nung una nga sabi ko, parang binibid, kala ko binibiro lang ako na mag inject Sabi niya, hindi, ma'am, doon talaga. Doon talaga eh. Yes. Ganun talaga mm, eh. Kaya ingat. Ingat din talaga. Uh -oh. Hindi lahat ng nakikita niyong aso is pwede niyong i-pet. Yun mm -hmm. nga yung parang kay dog whisperer is hindi pwedeng ganun. Mm -hmm. Mm -hmm. Okay, so ano naman yung fulfillment na nararamdaman niyo uh, bilang, uh, alam mong tawag dito, uh, pet owners and uh, stray dog, ano ba yan, uh, supporters? <laughs> yes. Carers, carers, oo. Oh. Uh -oh. Iba eh. Iba talaga yung nararamdaman namin. Kung baga wala man bumabalik sa amin na, kung financially or what, di naman kami sumasahod dyan eh. Iba yung fulfillment na parang, mm. lalo na pag napa-adapt mo sila. Mm. Tapos nabubusog, pag yung pinapakain namin, nabubusog na sila. Tapos yun na, uwi na sila. Nakakataba ng puso. Iba mm. yung ano, parang nakakaginhawa na kahit pa paano natulungan namin sila. In, mm. in a simple way, na ano, ganon. Kami mm. man yung nagiging tulay sa kanila. Sobrang nakakataba ng puso. Mm wow, parang mm. advocacy yun na rin 'yan eh. Yes. Tsaka public service, 'di ba? Mm. Nagse-serbisyo. Yes. Oo, oh, oh, tama na. oh, oh. Okay, oh siguro panghuling uh, siguro message sa mga pet owners na nakikinig ngayon at uh, sa mga gusto mag-adopt, baka meron kang gustong sabihin sa kanila. Uh, siguro yung pinaka-main is uh, ano, uh, adopt don't shop. Mm. As long as And actually sobrang loving ng mga aspin. Hindi naman mm. porket may breed uh, mm -mm. sila na talaga yung pinaka-highlight pag sinabing aso kailangan may breed. Iba pa rin yung mga aspin, sobrang mga malalambing sila. And yun nga um in a simple way na kung kaya nyo silang pakainin, bigyan ng tubig or kung hindi man uh huwag nyo sila saktan. Mm. <laughs> mm, Oo. Yeah. Adopt don't shop. And aspens are also sweet. <laughs> Di diba? Hindi. Actually, sila nga dapat ang ang alagaan natin kasi sila yung pinaka nangangailangan yes. ng attention at pangangalaga no uh, They deserve that. Kasi recently, di ba, yung Aspen uh, na hindi pinapasok sa restaurant, oh, naging hindi viral hindi din yun, yun, yun. eh. So, kailangan di tayo, ano, Discriminating. Uh, walang ganun. <laughs> oh, oh. Pantay-pantay lang. Okay, maraming maraming salamat, Miss Jel Erlano, ng uh, Baby Cali Facebook page. Thank you. Thank you. Thank you at uh, basahin natin yung ilan sa mga Oo. texts, sa uh, Mix. Oo, actually, no. Hi, hello, and good afternoon kay Tita Nona, kay Zorel Mendoza, kay Don Reyabad. Hello daw kay uh, Sir Lester Sapanta. Fan daw siya ng ating guest hmm. kanina. Ito, sabi niya, ang una po naming aso sa aking pagkakaalala ay si Babs. Siya po ay Aspin. Kulay brown na tiger stripes ang pattern. Mm -hmm. Ayan. Sabi ni Joji Bautro, my first dog's color is brown named Starsky. Meron mm. din po akong colored white named Hutch. Si uh, Ben Francis. Francis, sabi niya, very young pa ako when I got a puppy. Aspen, a white. Kaya lang, I was so young, kaya di pa ako natuto mag-alaga. Okay, yeah. ito naman si Almira Henares. Sabi niya, mixed uh, breed daw yung kanilang aso. Wow. Okay, thank you for sharing, Uh, ito rin si uh, Hamsky Tears. Oh, Hamsky Tears TV. Hello. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay sa amin. Nins, Dito po, meron, ah, meron tayong mga pa. ilang announcement. Okay, go, oh, go. Oh, okay. So, uh, mga kaserbisyo, ha? Ah, huwag po natin palagpasin ang pagkakataong makibahagi sa mga makabagong solusyon at produkto sa industriya ng transportasyon at logistics. Inaanayahan po namin kayo sa Transport and Logistics Expo Nakasalukuyang sasalukuyan nagaganap po sa World Trade Center hanggang September 20 at pabatid po ah, sa mga customers sa South, ito po anunsyo po mula Maynilad, na natamaan ang 2.2 ah, diameter, 2.2 meter diameter pipeline po ng Maynilad sa kabaan ng Recto Corner Delpan Avenue sa Maynila ng isang third party contractor ng gobyerno na nagsasagawa ng drainage construction project sa lugar. kina kailangan pong magsagawa ng urgent repair works sa nasirang pipeline. Kaya po pansamantala makakaranas ng pagkaantala ng tubig ang ilang lugar sa Manila, sa Makati, Pasay, Las Piñas, Paranaque, sa Metro Manila at sa Cavite City, sa Bacoor, sa Imus, sa Kawit, Noveleta at Rosario sa Cavite Province. Simula po mamayang gabi, 10 p.m. September 19. Yan po ang anunsyo mula po sa Maynilad. Okay, at nagdaan na naman po ang isang oras. Nakasama niyo kami ng aking partner, 4.30 to 5.30, bukas po muli. Friday na. Ka, Ngayon, bukas. isang tumbling Thursday na lang. Tama po yan. Friday, na. Friday na. Friday na. At weekend na. Weekend na. O, na alam na. mo ba, 97 days na lang. Pasko na. Oo, Pasko na. Pasko <laughs> na. All okay, alright. Right. See you all tomorrow. Nagseservisyo, Nina Corpus. Ako po, si Mix Bustos, nagseservisyo. Para sa mga kwentong viral, trending at anything interesting, subscribe na sa Teleradio Servicio YouTube channel.